good. Love Radio. Feel good Tuesday. Feel good Tuesday. Love Radio. How true na si Daniel Padilla at Catherine Bernardo ay hiwalay na. Marami sa mga kabisyo nating netizens ang nagsasabing hiwalay na sila dahil hindi sila nakikita in public. Nagkakasama raw sa mga events pero hindi lumalapit sa isa't isa. At ang malupit dito, may kanya-kanya silang lakad. Dati naman daw, lagi silang magkasama. Kumbaga parang hindi mapaghiwalay. Pero ngayon, magkahiwalay na lumalakad sa mga galaan. Do you smell something fishy? Talaga? Or parang assuming lang tayong lahat? Ganoon naman kasi tayo yung mga tao eh. Magagaling tayong mag-assume. Magagaling tayong maging Spider-Man. Oo. Naghahabi tayo ng mga kwento. Pero ano bang paki natin sa kanilang relasyon? Pero kung sa bagay, nakakalungkot din kung sakaling hiwalay talaga sila. Kasi yung Jaden nga eh. Nalungkot ako nung nalaman kong naghiwalay sila. Tapos yung Lisken, hindi naman talaga alam kung hiwalay na pero naramdaman ko baka hindi na talaga. Tapos etong Katniel biglang boom, hiwalay. Sinasabi nilang ganun. Yung kay Maine Mendoza nga eh. Tsaka yung, alam mo yun, Alden Richards, Aldab Nation. Kala nga natin kinasal na siya eh. Wow! Kala nga natin kinasal sila sa isa't isa pero hindi naman pala talaga eh. No? Pero tayong mga tao or just lurkers around their relationship, hindi tayo dapat nakikialam. Because again, ang mga taong nakikialam sa isang relasyong wala naman silang kinalaman ay mga malulupit na hayop. Hayop sa pagiging marites. Hindi dapat ganun kabisyo. Dapat meron tayong decency. Kung ano man ang nangyayari sa buhay ng ibang tao, matutong manahimik, lalong-lalo na kung hindi naman ikagaganda ng kanilang relasyon ang iyong sasabihin. Ayan. Tsaka, wag po tayong masyadong magsalita tungkol sa mga nangyayari sa buhay ng mga kakilala nating tao unless may hinihingi pong opinion mula sa inyo Pero yung mga unsolicited advice, unsolicited insights, yung mga hindi ka close dyan, utang na loob, wag naman po. Okay? Nagets mo yun. Ako, gets ko din yun. Mahirap din talaga kapag may mga nababalitaan tayo ng hihiwalay, ganyan. Ako nga, sarili ko lang diba? Yung naghiwalay kami dati ng ex ko. Medyo mahirap din yun. Oo. Lalong-lalo na yung humihiwalay sa akin noon, pera kasi. Yung ex-money na dapat mapupunta sa akin pero wala na, ganon. Charot with the rot. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itachwa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi mo na ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rakitera.